Eto mga idol, nadagdagan na naman yung manok natin. Yan, dumating kagabi. Bumili na naman tayo ng 9 na peraso, pero may libreng isa. Bali 10 yung dumating kagabi mga idol. Ayan sila mga idol. Inalpasan na natin o pinaligawan na natin dyan sa ating kulungan. Makikita nyo ang saya nila sa bagong kulungan mga idol. Ang purpose nito natin mga idol is dagdag saya, dagdag din sa mga alaga natin para makapagpaitlog tayo ng marami. At saka syempre isang abala rin, malaki naman yung kulungan natin mga idol, kaya nagdagdag tayo ng alagang manok. Yo, what's up mga idol? Magandang araw po sa inyong lahat. Sana'y nasa maganda po kayong kalagayan sa mga oras na ito. Sa mga OFW po dyan na laging nanonood at sumusuporta, mabuhay po kayo saan man kayo naroon. Eto nga mga idol, ngayong araw na ito, yung topic po natin is bumili po ulit tayo ng manok. May nakita po ulit tayo na manok na nakapost sa online dun sa dati nating binilhan. Nag-PM po ulit siya sa atin na may pambenta siya, kaya ito mga idol binili po natin. Bali 9 na peraso mga idol yung binili natin, pero may libreng isa. Ang bili natin sa isang peraso mga idol is 180 pesos. Bali magti 3 months na rin yung binili natin mga idol. Nang sa ganun niya, medyo maluwan na alagaan na mga idol. Ito mga idol, yung mga una nating manok, makikita nyo ang sisigla nila, ang lalaki na nila. Nakakatuwa mga idol na yung mga manok natin is tumutuka ng maayos, wala nagkakasakit. Although merong nagkakasipon, pero nagagawa naman natin ng paraan. Isa yun mga idol sa mga dahilan kaya ang binili muna nating manok is yung gantong kalalaki na mga idol. Kasi unang una wala tayong experience pa, wala tayong karanasan pa kung paano mag-alaga ng manok, dahil first time nga natin mga idol na magmanok ng gantong klaseng breed ng manok. Siguro mag-aalaga na lang tayo nung maliliit kapag halimbawa may umitlog na sa mga manok natin, tapos kung halimbawa mag-incubate tayo ng itlog, tas doon magsisimula tayo. Habang tumatagal naman yan mga idol is lalawak din yung experience natin, ay lalawak din yung kaalaman natin sa kung paano ang pag-handle ng gantong klaseng manok. Pero mga idol, nakikita ko naman okay naman kasi matataba sila, tsaka napakabait nitong Rhode Island at tsaka nung Black Astrolp na to. Yan nga mga idol, dumating na yung order nating mga manok mga idol. Gabi na, hindi ko na video kanina nung pagdating ng transporter. Yan, dumating sila gabi na. May nakabukod tayo dyan mga idol na mayroong kasing isang may sipon, kaya binukod muna natin dyan. Ginawa na natin sila ng patuka na nakabitin na ganan, yung mga galon. DIY lang tayo mga idol para kumbaga yung mga patukaan nila hindi lagi nandun sa lapag, hindi nadudumihan, hindi na iiputan ng mga manok. Ganoon din para hindi sila magkasakit mga idol. Ayan mga idol, makikita nyo ang dami na nila. Mamaya nga pala mga idol is magkikilo rin tayo ng manok. Bumili tayo ng kiluhan para malaman natin kung lumalaki ba, kung magkano yung nadadagdag sa timbang nila kada araw, o kahit every week na lang magtitimbangin natin sila. Bali nga pala mga idol, yung mga bagong dating na manok na 9 na dumating kanina is nilagyan natin ng tali sa paa para tinandaan natin, kasi medyo mas maliliit sila kaysa dun sa mga unang dumating, para alam natin kung lumalaki ba sila, kung alin yung magandang klase ng manok. Kasi meron dyan maiiwan, meron kasing malakas tumuka, meron din kasing medyo mahinang tumuka.
Kaya nalagyan natin ng tanda mga idol. Kung magmamano ka nga pala kay idol ng mga ganito, mas maganda rin sa paggabi, meron kayong ilaw dun sa kulungan nila. Kasi yan, makikita nyo kahit gabi na, may time na yan, tumutuka pa rin sila. Eh kung meron silang ilaw, mas maganda mga idol. Isa pa, laging nag-uulan kasi, mas maganda yung medyo may init pa rin yung kulungan nila mga idol. Bali pa tatlo natin mga idol batch ng pagbili ng manok to. Kasi sabi mo nakakawala kasi ng stress, parang nakapagbigay din ng saya sa atin. Kapag magpapatuka tayo sa umaga, habang nagkakape, eh napakaganda pagmasdan yung mga manok natin masigla at malakas kumain mga idol. Kaya ito, nadagdagan yung manok natin mga idol. Ngayon nga mga idol is magkikilo tayo para malaman natin kung gaano na kalaki yung nailaki nila simula nung binili natin mga idol. Hindi. Rhode Island. Kulay brown at saka black. Wait. Sisiw.
Wait lang. Ay! Wala na isang gulit sa tripod. Isang gulit pa lang. Ah, baka na. Opo. Isang kilo. Report. Dahil nga mga idol, mga gusto natin makatipid sa pagpapatuka ng mga manok, nagtanim tayo ng mga Madre de Agua dito mga idol. Itong Madre de Agua ay napakaganda rin para sa mga manok kasi napakataas po ng protina nito. Pwede rin to sa kambing o sa baka, pero sa manok maganda rin to mga idol. Andyan dun sa kamutihan natin, sa taniman natin ng mga kangkong, sa mga gulay natin dito, isiningit natin yung Madre de Agua mga idol. Yung iba hindi pa nakikita kasi maliliit pa yung sibol. Pero sa padamihan mga idol, pag lumago yan, napakaganda niya na patuka. Pwede natin yung tagtarin din ng maliliit para pampatuka sa ating mga alagang manok. Tama-tama yan mga idol, pag halimbawa nangingitlog na yung mga manok natin, is itong mga tanim nating Madre de Agua is malalago na. Madami-dami rin mga idol tayong tinanim dito, kaya pag naglakihan to ay ayos na ayos mga idol. Yun nga mga idol, nagkilo tayo ng manok ngayong araw na to. Mapapansin yung mga idol, dati nung nakaraan, siguro mga isang buwan pa lang mahigit mga idol, is nabili natin halos wala pang kalahating kilo yung mga manok. Pero ngayon makikita nyo merong 1 kilong mahigit na. Yung iba naman yung huli nating nabili nasa 3/4 na mga idol. Gagawin po natin yan linggo-linggo para malaman natin mga idol kung lumalaki ba o nadadagdagan ba yung timbang ng ating alaga mga idol. Yan yung mga kangkong, nangunguha tayo ng mga kangkong mga idol para siya rin nating pampatuka. Bali, double purpose yan mga idol. Yung marami tayong mga gulayin dito, yan, may nabili rin po kasi ng may nakuha sa atin ng mga gulay na naglalako, nagtitinda. Binabagsakan natin ng mga gulay. Meron tayong kangkong dito, merong sitaw, merong talong, may pechay. Sa sunod kong vlog mga idol, siguro sa mga susunod nating vlog, update ko kayo about dun sa mga gulay natin. Dahil isa rin ito sa mga pinagkikitaan nating mga backyard farmer at mga mahihilig talaga sa farm mga idol. Ganito lang naman mga idol sa buhay probinsya. Pag masipag ka, talagang hindi magiging problema ang pagkain mga idol. Kasi sabi nga nila, basta may tiyaga, may nilaga. Ngayon kung may marami kang tanim, marami kang alaga, hindi mo nabibilhin mga idol. Katulad nitong mga gulay, unang-una itong mga gulay sa mga probinsya, kung may tanim po tayo nito, hindi na po natin problema ang pang-ulam. Kumbaga pag nakabili tayo ng kalahating kilong karne o kaya kalahating kilong isda, meron tayong pang sahog o panglagay sa nakasama at makakain na ng maayos ang ating pamilya mga idol. Shoutout nga pala kay Sir RJ Marasigan, kapwa natin OFW, andyan siya sa Saudi. Shoutout sa iyo idol, ingat po dyan. So mga idol, hanggang dito na lang po yung video natin for today. Sana'y mapadami pa natin ang mga manok natin at mapaitlog natin mga idol, nang sa ganon soon kumita naman din tayo. Bukod sa saya na binibigay sa atin ng mga manok, ay kumita tayo, ay napakaganda nun lang mga idol. Maraming salamat mga idol sa mga OFW po dyan na laging nanonood. Maraming salamat
saan man po kayo naroon. Mabuhay po kayo. Happy farming mga idol. Please like, comment, and share.